Gusto ko mag-nurse eh. Ayoko psychology. Ikaw ba, Mitch? Ano gusto mo i-take na program? Hindi ko alam eh. Pinag-iisipan ko pa. Pinag-iisipan? Pero ang totoo, hindi ko talaga alam kung anong gusto ko. Oh, Insan! Long time no see ah. Ano? Architect ka na ba, Mitch? Hindi pa eh. Huh? Eh di ba 2 years ka nang graduate? Anong gagawin mo sa tinapos mo? Nag, nagre-review pa kasi ako para kapag nag-take ako, sure na pasado na. Ah, Nagre-review? Pero ang totoo, hanggang ngayon hindi ko alam kung anong gusto kong trabaho. revise this, Mitch. Po, Bingi ka ba o bobo lang? I said revise that paper. mali po lahat. Gumraduate ka ba talaga ng magna cum laude? Sabi ko, i-revise mo yung paper. Eh di mali lahat! Kaya ka siguro hindi nagtitake ng board exam for the architecture kasi bobo ka, no? O baka naman nag-take ka na tapos bumagsak ka lang. Buisit. Gusto ko nang umuwi. Galit na naman si boss kay Mitch. Ano pa bang bago? Alam mo, naaawa na rin ako minsan kay Mitch eh. Pero para siyang taong bato na walang pakiramdam sa mga nakapaligid sa kanya, nakakairita. Ano kayang mararamdaman niya kapag nalaman niyang pinarevise sa kanya yung paper kahit wala namang mali doon? I mean, puro tama yung mga pinapasa niyang paper pero grabe, nakakaloka talaga si boss. Naku, mukhang wala pa rin namang magiging reaksyon yun. Baka nga kapag sinampal siya, magtrabaho lang yun eh. Ang weird niya, no? I'm just glad na we're not friends with her. I cheated. Narinig mo ba ako, Mitch? Sabi ko nagloko ako. I heard you. Tapos ganyan lang yung reaction mo? Nag-cheat ka ba para lang makita yung reaction ko? The heck, Mitch? Alam mo, pagod na ako maging girlfriend ka. Nung tinanong kita kung gusto mo ba akong pakasalan, sabi mo hindi mo alam. Sino matinong babae yung sasagot ng ganun? Mahal kita pero hindi ko kasi talaga alam. Sige, ganito ah. Kung iiwan ko yung side chick ko tapos magpo-propose ulit ako sa'yo, let's say, in 3 years, pakakasalan mo ba ako? Kahit na hindi ko malaman na niloko mo ko, I still can see myself marrying you. I don't know about the future. I don't know. You're sick. You're insensitive. This is why no one loves you. Kasi you don't know how to live with the people around you. Did you just call me para kumain sa labas? I doubt. Ano ba kasing problema mo, Mitch? I mean, alam ko naman na break na kayo ng ex mo, pero kasi may something eh. I don't know. Huh? Pwede ba yun? Hindi ko alam kung saan ako pupunta, Sofia. Uy, malapit na tayo sa bahay niyo. Ano sinasabi mo, I don't know where you are going? Wait, are you crying? Everyone around me, they figured out kung ano gusto nilang gawin sa buhay. Ano gusto nilang trabaho, program, and they have this future and their mind is sobrang clear, but I don't know where I'm going. Hindi ko alam kung saan ako papunta. Hindi ko alam kung bakit ganito yung nararamdaman ko. Para akong, para akong binuhay lang para mabuhay sa mundong to. Hindi ko maintindihan yung sinasabi mo, Mitch. Well, I took up architecture just because I feel like it's gonna be easy for me to draw, but that's not what happened. Akala ko, magiging masaya ako, pero nag-aaral lang ako para pumasa. You know, nagdo-drawing lang ako kasi yun yung required ng prof. I managed to graduate, but I don't see myself as an architect kaya hindi ako nag-take ng board exam and pumasok na lang ako sa corpo pero gumigising na lang ako kasi kailangan ko ng pera. Tapos niloko ako ng ex ko. Kasi sabi niya, I don't have any future plans kasama siya. Ano magagawa ko? Nahihirapan nga ako. Alam naman pakasalan ko siya eh, hindi ko nga alam kung ano yung gusto ko. Mitch, Hindi nga ako masaya. Nahihirapan akong maging masaya. I don't enjoy my life right now. Hindi ko alam kung saan papunta tong buhay ko ngayon. And this is making me frustrated na parang I just live to exist. I'm sorry. I just I just needed to let this out. You don't have to say anything. Okay, fed up na ako sa buhay ko. Sige na, umuwi ka na. Tanggapin mo tong letter na sinulat ko para sa'yo, Kingsley. Love letter? Huh? Maybe. Saan ka pupunta? Alis na. Babasahin ko to habang nasa harap kita.
Oh, nakakahiya. Kinsley, I've known you since last year and I could still remember how you made my heart throb in pain. Miski dugo ko umaalon kapag nakikita kita. Gusto ko lang malaman mo na I admire you and your personality. Genesis. Genesis, ang corny nun. It's short and cute. First time ko makareceive ng ganito. Seryoso? Oo, but anyway, bakit in pain? Di ba dapat kinikilig ka or something like that? Ano ka? May sakit sa puso? Paano mo nalaman? Wait, what? Hindi naman malala. Pero ayun, mas nananaig yung sakit kapag kinikilig ako. Mamamatay ka na ba? Huh? Alam ko ang vulgar ko, pero hindi nga malala sakit ko. Kalma, Kinsley. Feeling ko tuloy nag-aalala ka para sa akin. Nag-aalala talaga ako kasi what if mamatay ka dahil sa akin? Yung tipong pagkakita mo sa akin, kinilig ka tapos inatake ka. Wag! Ayoko! Bakit ka natatawa? Di ba dapat na-offend ka? Mainis ka sa akin para mawala yung feelings mo sa akin. Sorry ka. Pero isa sa mga nagustuhan ko sa'yo ay yung strong personality mo. Kaya, mahirap yung gusto mo. I'll keep liking you no matter what. Hoy, bakit? Kakakilala ko pala sa'yo, pero bakit ang ano? Bakit ang charming mo, ha? Visit. Shucks. This is so not me. Excuse me, I have to go. Thank you, Rito. See you when I see you, Kinsley. Thank you for reading my letter. Happy birthday, Kinsley. Binigyan mo pa rin ako ng regalo. Ayaw mo ba? Gusto. Notebook. Ang hirap mo talagang basahin. Hindi ko alam kung impressed ka ba sa notebook na yan or disappointed ka. Notebook na may poems. Sinulat mo? Hey, oo. Mahilig ka talaga magsulat, no? Sobra. Tapos alam mo ba? Kinikilig ako. Huh? Sabi mo nahihirapan kang basahin ako kaya ayan. I just told you what I felt. Kinikilig ako. Thank you for this. Hoy! Ano ba? Sungit mo naman po. Sino ba kasi inaantay mo? Malayo pa lang, kita na kitang nakatulala dyan. Ikaw inaantay ko. Huh? Ang hilig mo sa ha na yan. Wala ka ba ibang sasabihin kundi yan lang? Sumabong magulat? Huwag kang magulat at baka atakihin ka. Ikaw ha? Nafu-fall ka na sa akin, no? Mama mo na fool. Sumbong ka ta sa mama ko. Favorite ako ni tita, sorry ka. Kalma. Kinsley? Bakit nandito ka pa? Inaantay si Genesis. Uwian niya na, diba? Kanina pa siya hindi nagre-reply sa akin eh. Kanina pa sinugod sa ospital si Genesis. Mukhang tuluyan na nag-fail yung heart niya eh. Sabi niya hindi naman malala sakit niya eh. Kinsley, nag-flatline na daw siya. Ano? Gusto ko na umuwi. Hindi pa pwede. Sorry. Nagulat ba kita? Kinsley? Hi. Tagal mong gumising. Muntik na ako mainip kakaantay sa'yo. Last week pa kaya ako gising. Alam ko, pero ang tagal pa rin nung 2 months kang tulog. Ayun, sabi ni tita, mag-focus daw muna ako sa exam ko, kaya kahit gising ka na pigil pa rin ako sugurin ka rito. Nag-alala ka, no? Kala mo, patay na ako, no? Malamang! Nag-flatline ka eh. Tsaka pag namatay ka, paano na kami? Paano na ako? Ha? Ano yun? Kung kailan gustong-gusto na kita, tsaka mo ako iiwan? Huwag ganun, oy! Oh. Araw-araw nagsusulat ako para sa'yo. Lamunin mo yung mga letters ko. Mabusog ka sana dyan. Kinsley. Tsaka huwag ka masyadong kiligin at baka ano pang mangyari sa'yo. Kalmang kilig lang, okay? Tsaka na rin yung I love you ko kapag tayo na tsaka nakalabas ka na sa ospital. Eh di tayo na. Gusto mo bang i-bound ko yung swero mo sa noo mo? Manahimik ka nga. Bago ka? Huh? Hotdog. Bago ka kako. Englishero ka ba? Hindi mo ako maintindihan? Are you the father? Are you the son? Can you stop bothering me? Naku, makulit kasi talaga ako. Hindi uso sa akin yung power po. So, pwede ba ako magpakilala? Seryoso? Talaga? Ang bait mo naman. Grabe, willing ka talagang pakinggan ko ano man yung sasabihin ko. So, alam mo ba, before, may ex kasi ako. Tapos, nakipag-break ako sa kanya kasi napagod ako sa kanya. And then, can you just tell me your name and leave me alone? Huh?
mo marinig yung pangalan ko. Interesado ka sa'kin, no? What? Sabi mo gusto mo magpakilala. You want me to stop bothering you pero nandito ka at nakikinig sa mga sinasabi ko. Willing ka talagang malaman kung sino ako. Nababother ka na ba sa sarili mo kasi napansin mo na iba yung takbo ng utak mo sa mga sinasabi mo? Oh my goodness. People call me Krisha. Pero yung real name ko, Krisha. Fero. Fero? Fero. Ay, wala na talagang karugtong yung name ko. As in, yung real name ko is Krisha. Ito naman, wala nang Fero. Yun na talaga yung real name ko. Yun na yung totoong ako. Ako si Krisha. Tsaka alangan naman sabihin ko na my real name is Krisha pero you can call me my... Ito, napapaghalataan. Hindi raw interesado sa akin pero nag-a-assume ng isang pick-up line. My name is Fero. Oh, Fero. Ang unique naman. Now leave. Paano ko aalis? Dito ako naka-assign sa tabi mo. Lord, give me patience. Ha! Marami ako. Ikaw ba si Lord? Ano? Tawag mo ako? Sorry. Tawag yata ako sa kabilang section. Bye. Pero wait! Ano? Dati ka bang hayop? Ano? Ang bilis mo. Pero yard. Tara, sabay na tayo sa classroom. Ayoko. Kinakahiya mo ba ako, classmate? Habog na sa pro. Unang araw pa lang, minahal na kita. JJ Moon? Walang childhood. Wow, that's offensive. Wala ka naman talagang childhood Bakit? May anak ka na ba nakasuot ng hoodie? Wala, di ba? Che! Dito pala. She's unbelievable. Pero, pakopya. Seatwork na nga lang to, kukopya ka pa? Ayoko. Pero, ayoko. Ayaw mo, pero maaawa ka sa akin. Stop bothering me. Bakit ka nagpapabother? Gusto mo bang tapean ko yung bibig mo? Pakopya. Hindi tayo close para pakopyahin kita. Close na ba to? Di ka ba naaawa sa akin? Kasi ako nakapag-aral kagabi kasi iniisip kita. Iniisip mo ako kagabi? Oo, iniisip ko paano kita guguluhin ngayong araw. Dali na, pakopya. Pakutos nga isa. Thou shall not hurt your neighbor. Naglalapag ka na nga lang ng ganyan, mali-mali pa. Oh, ayaw mo ako magkamali Pakopya na para perfect na ako. What number? Yun! 3, 8, 12, 13, 14, tapos lahat ng identification. Di ko ba karmahin yan? Hindi. Sarili ko yung karma ko. Ano ba dapat kong gawin sa'yo? Pakopyahin. Pero, wow, kid! Grabe, thank you so much Kung hindi dahil sa'yo, baka bagsak na ako sa seatwork na yun. You owe me. Alam mo, Fero, pag daw labag sa kalooban yung ginawang act, nako! Di daw talaga nabibigyan ng mga blessings. Sige ka. Mabibigyan ako. Ayun naman pala Aware ka na pala, kaya wag ka na maningil. You owe me ka pa dyan. Oo na, I'll pay. Iali ko ng aking heart. Di kita type. Kala mo naman may choice ako. Pero bakit ang nonchalant mo? Hindi ako nonchalant. Alam mo ba, ayoko sa nonchalant. Ayoko sa mga quiet like you. Then stop bothering me. Pero you caught my attention kasi parang you have so much humor in yourself. Humor? Oo, you have so much humorless. Ang boring mong tao. Marunong ka ba mag-joke? Bakit ba napaka-random mong tao? Alam mo ba na kapag ang shampoo nabawasan, magiging siyam na lang siya? Tapos mahilig pa sa history. Naisip ko lang, titigas kaya yung buhok nila Lapu-Lapu kung Magellan? Pero! Ano? May joke ako tungkol sa law. Kaso, pag namatay ako, mamimiss mo ako. Ewan ko sa'yo. Funny kaya ng mga jokes ko. 3 araw ko yung tinawanan. Tahimik mo Di ka sanay? Wala lang, nakakabingi lang yung katahimikan. Baka pag nag-ingay ulit ako, marindi ka na naman. Nakakaarindi naman kasi talaga. Tapos yung boses mo, sakit sa tenga. Krisha!